it's me, it's definitely Daphne, and welcome back to another video of mine. Today is my flight to Camarines Sur. I'll be flying to Naga later. It's now 8:09 in the morning. My flight is 11:30. Hi guys! Dito na ako. Nakalagpas na ako sa... Nakapag-check-in na ako. So dito na ako papunta sa gate. Gate 134 ako, pero bibili muna ako ng donut pasalubong sa lolo ko and sa mga kasama ko doon sa Bicol. Thank you po. Pwede po e-card? Debit? Ano po, debit. Debit card. Sige po. Salamat po. Balikan ko kayo later pag nasa gate na ako. Hanapin ko muna yung gate ko. Hello. Nag-stop muna ako dito. Wala pa ako sa gate ko. Pero ayusin ko muna yung gamit ko kasi ang hirap. Ayan lang naman yung mga gamit ko. Bumili na ako ng pasalubong para kay lolo. Pero kasi nakita ako may cinnamon. Favorite ko yun. So bibili ako for me. 1 mini bon. 1 mini bon lang po. Yes, yung classic. Alin po dito ito, ma'am? Yung classic po or yung mini bon? Ay, sorry, ito. Yung mini bon lang. Drinks na. No need na. Thank you po. And then, balik ako sa gamit ko. Grabe. Hirap pala mag-vlog, no? Una-una nakakahiya. Sa pangalawa, sobrang hassle dito pala sa airport. Lalo kung ang bigat-bigat ng dala mo. Alam mo yung, alam kong weak ako, pero biglang ang lakas-lakas ko para pagdating sa airport kasi adrenaline. Tapos, ayun pa, sobrang taranta ko. Hindi ko na makalimutan yung ATM ko kasi na lang hinabol ako nung sa Cinnabon. Anyway, check ko muna yung gate ko. Bye! Sa bus na ako ngayon. Sa-transfer na lang. Punta na kami sa gate. Welcome to Naga. Good afternoon. Naantay ko na lang yung tita ko ngayon. Hindi na rin ako gano'ng makapag-vlog kanina kasi ang dami kong dala. Tapos, hindi rin ako kasi ganun ka-familiar. Siyempre, kapag ngayong COVID, nagka-travel as much as possible, maging alert and puro sanitize lang. Tapos, sinecheck ko rin if ano yung mga protocols talaga. Good morning! Nagagalit ng lolo mo. Lala, good morning. Sino yan? Vlog. Good morning! Cute. Mag-vlog ka mo sa lolo mo. Tapadet. Dito na Morning ako. sa lolo. Wala na kayong ganyan? Pulis Yung pimples ko na. Hindi ka pwede Kahapon ako dumating. sa labas. Kailangan Pero sobrang pagod kasi kayo. Hindi na ako Nakaganon ka. nakapag-vlog ulit. Buti na lang pwede mag-mask. Natatago yung ano ko. Yung pimple ko malaki. Hi! Reunited! Akit ka dyan sa ano, may akyatan niya. Yeah.
Bye, Duday. Ingat ka dyan. Isara mo. Bye! Bye! Ito, pintuan. Galing-galing, oh. Nakapambahay. Dress lang. Tapos short sa ilalim. Let's go! Saan yung ano? Nakalimutan ko na. Dito. Ay, hindi ako pwede magturo, no? Ayun. Natatandaan niyo pa kung saan? Oo, ang layo na pinardan natin. Ish, tabi tayo. Di ko memorize. Ay, may nagsindi ng kandila. May bulaklak pa. Pwede bang pag-vlog dito? Naku, sorry po. Kausapin mo na. Mami, nandito po kami. Happy Mother's Day, Lola. Happy Mother's Day po, Lo. Nandito si Daddy. Lagay na lang. Ay, ito po, tayo ba dito? Hindi. Nanguna lang ako. Na-excite. Cute. Ang Wala, ang galing. Gusto ko yan. kaya bumili ko. Ano na ito po? Ay, ang cute. Ano, lunch box? Saan ka maglalunch? So, maghahanda kami ngayon. Ano lang ako dito? Assistant lang ako. Yung master chef nandun sa kwarto. Tumatawag si chef. Yes, chef. Ito, chef. Ay, maniitan mo pa dun. Dito ako ba? Okay. My God. Sige, bye-bye. Hey guys, it's me. It's definitely Daphne. And for today, we are going to Naga. Actually, mag-vlog ako papunta ng Naga. And, wait lang. Nag-stop over lang kami dito sa, dito sa house ng asawa ng pinsan ko. Papa-picture kami kasi tingnan niyo yung view. Ang ganda. House nila dito. Tapos, ayan yung view, oh. Ayan yung view. Ay, pumangit yung view. Ang ganda, guys! Look! It's pamper day for us. Family-ish. We are here. Hello, hi. Magpapakadirat-diratan kami today. Uy, Isho, may Macau. Macau tayo. Akala ko ba milk tea, burger, at fries? Nagpa-appointment kami kagabi ng 12 noon sa labor kasi magpapawax kami. Sakto? Oo, 12:06. 12:06. O, diba? Ang galing. 12 yung appointment. 12:06. So, dito pa kami. Gonna go there. Morning po. Yes, ma'am. May isang bar po? Meron po. 35.4 po. Saan na nagpapagod? Yes, eh. Ish. Tapos ka na? Tapos ka na? Sabayad ka na? Thank you po.
po. Yan daw yung mga darak-darak. Wait na magaan mo. So, kamusta ka naman? I'm fine. Good day. Ano? Asa may medyo sila rin? Wala pa. Mamaya pa. Mamaya pa. Malaki ba yung naga? Oo, malaki. Hindi ka na? Let's go, let's go. Nagpapa-manicure naman kami. This one, pinapili namin is yung yellow. Ano yung sa'yo? Ito ito. Yarn. But look at our nails. First time ko mag-yellow nails. Rar. Pang lalaki, di ba? Pang lalaki ba? Wow! Magkaiba daw. Hindi ito. 1, 2, 3, 4, 5. Complete for entourage. Pagod ka na? So, kamusta pagiging maid of honor? Pagod. Yung laki mo ba yung maid? Ish, kuha ka tissue. Kaka-practice lang nila sumayaw para sa kasal. Buti na lang di ako part nun kasi sobrang haba ng sayaw. Pero part ako ng TikTok and yung last dance. Pero yung dance proper sila. Good luck! Today is the wedding day of my cousin. So, naka-makeup lang sa amin. Doon yung nag-makeup. Tapos si Ish, naka-makeup na rin. Yung mga gamit. Dito na kami sa Victoria Resort and nandito kami sa reception. Nandun yung rooms. Pero kaya kami nandito kasi naghahanap kami ng wifi. No, hindi wifi, signal. Wala kasing wifi pero may meeting pa kasi kami. Ako may meeting ako, attendance. Tapos si Ish, may school meeting. Yan, okay lang. Pero walang signal, no? Dapat may signal. Dito kanina. Sobrang kaba.
Tara, TV, makikiusap ako. Try ko lang. Try lang natin. Sige, tara. Ganyan. Meron. Naghahanap lang data. Naghahanap na ng signal. Pero ang ganda, oh. Oh my God. We're here! Wait lang! At namang problema pa rin si Ish. Grabe, ngayon na lang ako. Kahit dyan, ay na may upuan naman. Ay, pay table Ish. For rent, wag dyan.